Klaro? Baka hindi siya mag-alaga. Hindi mo kita ako. Hindi mo kita ako. Hindi. Ilagay mo lang side mirror. Hindi ba? Hindi. Meron tayong kantalog siya. Meron tayong singer, no? Kita na po kung aso rin mata. Meron tayong singer. Oo, ano. Baka nakusog yan. O kaya, Para makapahilo ko na. limigan ng pahawa. Ayaw, kung palo mo. Sabi ko po siya, dito pala tayo sa ano, sa Wala. Si Bukod. Camaristo. Anong taon? Alas 5:20 ng hapon. June 12. Dali tayo ng Patulite. Meron tayong 46 packs. 46 packs.
Sila sa
wala na.
Mga bahay po sa ato na para pa sa ato mga bahay. Bahay ang mga pinapre. Pero baka ang mga dayaga. Di ba? Oo. Pato nagsiling oh. Mula pa mo. Barangay Normal. Kalit mag-full stop sa lubak lang. Kupa ka sa lubot sa imo. Imo ba? Kalit. Kalit din na lubak. Kalitigit ng lubak eh. Biglang nag-full stop. Nagmarok-marok siguro. Ito mo biman. Nagkataon sa mga pangkas na tika-tika ang rino ay Pulsa. pulsay. Pulsay. Ano tayo ba? Kuna-kuna ka masundot sa lubot. Di ba? Tas cheese. Yablon. Sinigo, mabilis. Ha? Buti na lang sinigo, mabilis ang paa. Iba talaga mga galawan ng pagkisiran. Simpleng galaw lang pero Rock. napaka-aliw. Easy lang yung tingnan. Easy lang pare. Pero malupit din pala pagdating sa mga ganyan. Easy na lang. Ay, oo. Kailangan talaga. Pa. Mga veterans mo. Pas kahit ikaw. Diskarte ako. Mana. Pulsay. Perme. Ang nag-iingon nga. Nagilar. Ha? Nagilar of charge. Gular kasi hindi mo mayan. Tingnan. Malupit pala ang galawan. Buyag. Buya-buya.
Resort.
Okay lang, okay lang.
Ha? Patay tayo dyan. Okay naman. Sinuteng! Nalinis ko na. Bilid na lang ako sa iyo. Bilid na lang ako sa iyo. Nilinis ko na doon sa malikit ng tubig. Wala kasing iba. Pero okay na. Wala lang basahan. Basahan sana at mapunasan yung flooring ko. Marami talagang masabi sa'yo. Bakit? Lahat ng kabutihan mo. Sanay ako dyan ay. Sinuteng! Amigo! Yan ang mga nagkasama. Ako naman. Kahit hindi tayo matulong tayo sa mga kasama natin. Kaya, ito sa ating mga amigo ito sa bayari na tracking dyan. Maluwas pa rin eh. Nanood niya sa vlog ko eh. Yan. Okay, bayari na tracking dyan. Buti na lang naiya. Kaya ano lang gula mo. Oo. Maapaw lang may tayo ng magalutan. Eh, kumana yung iba. Umabot din sa ibabaw yung iba. Pero kaya pang Kung sa zigzag yun, ay kung sa sigsagan yun, magkakarala kung sa loob. kiba-kiba na to. Tumagas. Sinuteng! Tumagas na nga yung iba eh. Tumagas na. Pero kaya pang linisin at kakaunti naman. Kung marami na yung kumananood ay sigurado mahanap talaga tayo ng magtubigan. Oo, kagaya nung nagaan. May tubigan eh. Hanap na natin yan para matagyan natin ng maraming tubig yung sa tank para mawas out agad. Lalo na ito pagbilaw. Ha? Pagbilaw na. Kaya, pagbilaw. Pag umahon. Ipaabot ng may mga area po agad pwedeng Ito yung paawan dito sa Tagawayan. Ito yung paawan ng Tagawayan. Paano taon? Ang dala natin ngayon, walang wala. automatic. Automatic. Huwag sinitay. Bigo! Sinitay. Pero kaya mo din umahon, no? Ha? Kaya mo din pala umahon. Kaya, kaya. Kahit naman, kahit parang manual lang wala na 46 packs tayo. Ay kasama yung kuhan. Assist driver sini kapatid sa 329C. Conductor. Conductor. pang isipin. Pang 47 yan. 47. Kayo sa bumili. Samahan mo kami, Bigo. Samahan mo kami. Pagbalik. Sama pa rin at mabalik. Ikaw na mo conductor, Bigo. Sinitay. Tayo na lagi. Sinitay.
Kaya naman sa gamay ang ibunaga, nung sa dako. Aw, dako kung kagi. Dako kagagi. Dako kung kagi. Sino na eh, may bukat kung karga. Sama ko rin. Sa pagkasa Ang ko. kutsi kay 5 rago ito yung karga. Kanya kaya kay 40, mag-50. Sa pag-asa ko muli, labi na yan yung mga mati. Oo. Dali ka. Dali na kayo. Kamao ganito sa manuang mati. Nag-driver ang atong posisyon na rin. Sorry. Konduktor man. Maulit na pwede yan. Pero kung sa opisina, anong dili ko. Sorry. Sa kanya, tapos lagi ko ako nang akong tali padagdagan ito. Pero ang tagakurot na lang. Kita sa una. Ha? Kita sa una. Sa Sa una, wala kong kita. mga lagi. Iso ko anong naatay pamilya po mo iso. Estudyante. Wala ko. Tinago na ako karon ang sulong itura ko. Tulo na ako estudyante. Kuya. Turo na. Kuya na. Tulo na kuya buya ka. Ito ako mga Kuya bata. na ito mga hulay. Siguro na yung babae, no? Oo. Pwede ba na tumulong? Grade 5 ko yung katuwa. Grade itong panganay. Pulbar lang kung mahal yung babae ng anak. Yung iba yung anak ba? Wala yung pulbar kung mahal o kamahan. Ang kanan. Dahil sa laki kay kapatsiro mo to. Pagbudak ko na, wala na. Usokon lang. Wala na na mama. Diri ko, manguwag ko. Mahal lang yung kamang-kamang ka, magdugay sa mo. Pero kung babae, nag-saray babae nga kahit kasing-kasing samahan. Mag-gili kanan. Di ba? Oo. Lambing kaya nun sa ako ang mga bata. Oo. Kausik lang kayo, ano siya, makina. Ato lang, samahan lang natin ang dasalan natin. Oo. Kung kapon, ay imposible. Ay, sa taas mo na yung magbasa ito. Kaya rin magtahilo na sa ato pag-asa tanya ay, di ba? Oo. Makahuman ang atong mga bata sa atong paningkamot. Oo. Ato mo na matanag. Patungan atong mga pangandoy sa atong mga anak. Mali pa yung kahit. Wala, makakuman lang sila eskwela. Tarang na ako nga kung mga anak na may na kanang kaya na nila bilang kabalingon ba? Oo. Okay na to. Asa mo na? Isa na si Kumandon. Asa ako. Tapuan. Asa mo ka nga? Hindi ko pa ulit nito. Tira. Makita mo na po na pornan. Malingaw naman. Malingaw-lingaw rin ang yan. Sa- Malingaw. Bilang yung masaktan, mali pa na sila. Madaga ka rin. Wala, madungan ang akong kamay. Hindi labitan na. Oo.
ba na? Tinutok, lamas na sa mga kinabuhi ko. Oo, ala sila. Magpatik talaga yun. Silang mga banat. Oo. Hindi ka. Pili ka. Lingaw-lingaw. Murag ko. Bapa, bulong-ulan. Oo. Kawawa ara sa murag ito nga Kaliwa na ba? buhay yun ako na. Oo. Pero di ay Oo. sagad-sagad na. Di na kalata. Kama, uman-uman doon. Okay, yun ito. Well, luyan ako, no? Pero kita ay maguna-una sa itong kagalingon. Luhuyan na kayo sa itong kagalingon. Oo. Adyasan lang ako. Pero sige lang. Oo. So ko lang. Puset. Laban lang. Oo. Pagsari adlaw gabi nga di mo to uloy. Oo. Sabay. Wala pa nagkikarong sa. Kapon. Nagkikarong sa. Muna ka ba? Wala ko ay madulan ba? Oo. Minaw. Wala pa nakakita ka sa mga itabo. Pagayong ka sa itong ginoo. Oo. Hindi naihatag sa itong ginoo. Hindi na nato kaya sulbaron. Hindi na nato kaya ilusog. Sabay ang ibong anak. Looy. Umawabog ka. Kung pag-aarap ko sa kukoon. Oo. Looy. Imbes nga sa karon ako rin sa mag-antos. Mawa pa ko. Tulo sila nga mag-antos. Oo. Tulo. Looy. Sako. Na ulan kayo. Bye. Bye. Bahalag magkalumit-lumitan eh. Sige, tayo na. Lahir mo yun ang pag amo masama o sa asa mo ikanan o sa mga Nain tao. yaan o yaan apuhan una yung apuhan nga mga apingon Yung mahimo kay pero ka ng mga basta-basta. yaan kay kung mapapadlong kay kusiyon mo yung bugan kusiyon mo yung bugan Basta kayo makakaon lag katulo sa kadlaw ng mga anak. oo Ilang pasumba. oo So nang kung kaya nang kusik-kusik. Disiplina lang po lang isa. disiplina ko doon na Disiplina kayo din ang nila disiplina. Oo. Ako man kumayan. wow pero katila lang iwan lagi Pero lahi ko lang pag ang umasa ginita na. oo lahi Lahi ang umasa ginita na. Oo. Iyaan dito. Sagman og baliktaran natong tuyok ang orasan. oo doon Huwag natong tuyok ko wala. Katong oras mo na ito eh. sa kasa sa kasa tuyo ka na tuyo Gusto natin mapil nag-COVID sa itong paan. Ito po sa ito, dili na apil sa COVID sa itong oo paan. Linya na sa itong oo yung mo linya na sa itong mission. palaran buhit ng palan Ako nga kay bawa pa lang ko sa akong kapalaran, di palibaran ko na ako. oo Mga gustahan ako sa mga anak. Kasi ang kalipay. Mura kong mag-uot ako sa kalipay. oo kasi may kontak mo ito ang imong mga Sa mga bata. ano sa cellphone ay Ang ito ba? narang ko trapas gaw Naaraw. gaw Naaraw all try. natuog mo ni Sok-sok sa truck. oo Ano naman ang guba ya? ay Pagubang na. Wow. gibangga ang laki Dili doon lang madag tabukon na yun. ilubot na Ang truck ay papagay dagi upang. isumag Yan yung natambay na truck, no? oo siguro Yung gidahan na area. siguro ang pagina
Ang truck, namarino siguro kalit din sa lubak. Tulak na. Oo. Brake man daw. Wah, siro ka prendo to eh. Close brake no. Balik kayo yung tanya niya Wah. kung galing. Bulaga ko to, bulaga. Bulaga po to kay. Prendo rin. Dagan. Di ba? Oo. Pas-pas na panagan. Wara-wara na ako padagan pero huwag yung magkukoro, naapsat. Monday, kusog mo dagan doon kayo maabot. Oo. Wara-wara ko na yung padagan, parang yung kaskasiro. Hmm. Lusot na lang alin ba? Sa. Pero kukuro ni mawa na, biyaan dahil. Ito, kung tama ka ito, ano ito? Kasi Murata na. kabuka na. Murata na. Kabuka ba? Diyan ito na Ang prendo. style, kabuka. Parang Yeah. yung kusog dagan. Diyan din prendo lubot. Oo. Kapoy ba kayo isundan na nga na mo. Kapoy, ay. Kabuka niya. Kabuka. Hindi mo tayo naglusot. Di mo Oo. dayon. Di mo dayon. Naguhan po ka kay. Ikaw na yung Matagbo, pag liga-liga, hugasan ka malusot. Ikaw na yung walanganin. Oo. Katulad yung kabuka ba, sa kuhan paglusot ni mo, balik mo check mo ka, auto sa hangit. Pulsa. Check meron. Bawa pa sa mirror, sa palawa sa ibo. Wala, di mo na lang. Maliga siya ba? Karena apa? Pila na ko. Pila na ba yan? Kung naging ana. Mapilok na siya gamay. Ini maglusot, yung pagbuka. Isa ba yan na? Hindi ka kalikay. Ikaw may ulo na na. Sa akin, wala ka. Kaya basta na ngayon na tinali, wala ka pas. Adit na na. Ayun, may man to. Semi luma naman to. Ito, Picasso pa ito, ito matukuha ah. Oo, kaso po. Oo. Kaba diya sa may bitanuan Ang ang driver, masiguro sa kontra may naipit. Oo. bitanuan ba itong uiban po para kuha, dugay na. Ah, ito karon? Hmm. Media dito. Oo. May patay may natong tao ng tambay. Oo ba? Bahay o. Haros na. 50-50 kung driver ako. Doro. Oo, kay hipit. Hipit man. Tumangan. Oo, wala yung ka. Ako na siya nag-amping po. Kaya, Pinagdaanan niya ba? oo, Renungan lang ito. basta nagabi yung manok ko. Hindi ganyan na. Balistroke sa Manila. May uban na mag-drive nga. Bisang babae, unsa ka pala suba sa tao na naabot na yung pagkabutan nun. Oo. Di man, kasi dinaiba niya, ako ito. Oo, Pero butan na tao. Butan na tagal trabaho. Gumigong, may na. Stura-stura sa pier, tapos sa maasin. wag mo siguro yung tao po siguro nga. Huwag sunod pangapadong nga. Ha? Wag mo siguro yung tao huwag nga sunod pangapadong nga. Tanang tao na yung pagkabutan na eh. Oo. Pero nadiuban nga, Hindi lamang nadiuban nga dili mapansin ko. Nadiuban nga di mapansin ko. Di mo mapansin nun, mawawan lang kalki. Depende, huwag lang kayo yun ako natungkol sa problema. Usap po na ako. Nya, naaday sa lugar nga yang kalipay. Paling bibuka ko dahil ng tawa na. Oo. May tao ngayon. Oo, Bisan nga na usahay. labo ko na wala. Istoryahon ko to, pero na usahay nga mag-inukok ko ba nga. Kasi taugon ko mura kong ikapati. Oo. Napitay na, napitay na. Una ba? Oo. Sahay na po ko na na. Kalit lang. Oo. Maingon lang. Isa tayo maingon? Oo, wala. Umuwi ka. Maingon ba? Isa tayo mag-ingon? Napartner yun. Maingon lang ko na sa ila nga. Magsagad na ganun ta, bro. Makaya naman, Ismail na to ni. Oo. Sa tao na dito dito. Panganin no sa tao na ito dito. Oo. Ha? Ramo din sa niya. Sige lang. Ayaw talaga ko.
lain yung puro na diha mga bungi mo makitaan. Pero Di maling bungi, basta makita lang ang buwag. ay ano sa ihe. Oo. Ayaw oy. Ayaw. Di maling bungi, basta kita lang ang yan sa'yo. Sakto na yung mga gano. Sakto na yung mga gano. Pero buntag sa Diyo mga kita kag mga Malingan. ano ba? Malingan ko. Mahal lang ng mga mungi. Mahalag mo yung mungi. Tagay muhon. Muhon na ay muon. Buntag sa Diyo rin mata na yung mga kita na yung mga quality ba? Ano ay kasi mga una. Oo. Paghapon, nindot kayo mo. Mura ka kuan ba? Mura ka alerto kayo mo. Wala na. Oo. Pero makit. Ay, ko mga aso. Di mo kihabi sa pagkunsaon. Aw na. Maghapon niya. Mamaaro na ko gyapon. Mamaaro na sa trabaho ba? Oo. Masugdan nga nini mo siya maayo nga pagsugod. Maayo ko na siya mo man. Oo. Masugdan ni mo hiwi-hiwi dayo. Oo, wala. Hiwi ko na. Di ka ganahan. Sama ra po na yun ang atong buwan sa matagal daw.
Dito meron din. Unahan. Unahan. Bago luto. Kalupo. Wala. Ay, sa kaliwa. So, nang meron pa yan. Pero sana ako tumawid na tulay. Sila na. Baho ko, baho. Ha? Baho, nagkapang naman tayo, kapang. Seng. Isip na tayo niya. Kaya niya. Loreng. Abot. Hindi pa natin ito nasubukan sa Papaslon na Buwanga. Ay, Mamaya, subukan natin ito. Sila rin. madali. Sa Buwanga, Papaslon. Hindi, unti-unti na siyang ano. Unti-unti na siyang bumibigay. Break in na. Oo, nabibigay na siya ba? Unti-unti na ang bumibigay. Hindi ka pusit. Basta, sabi pa rin ha. Kikik, wala lang kikik. Diinam lang, diinam. Nakasliter. Sophia mismo. Oo. Sa una, dugay mo yung bata. Sa una. Meron. Sukoy naman, sukoy na. Sukot naman o. Dinutay. Mura na nag-meeting si Lydia. Anong man? Oo. Meeting sa club yan. Huwag sila na. Malino, puntahan mo yung storya ng OITK. Oo. Away nag-storya ko Mabalik seryoso, ako. di ba? Murag di malingaw. Oo, meron. Nakalipay. Storya daw OITK, kasi nga, Oo. nag-wet ko, mahalan na po ba? Storya naman. Oo. Meron na kami na bayad. May hangyo na. Oo. Ayaw na. Ayaw lang pag sineryoso kaya di na katawa na. Di na makatawa ng sineryoso. Ano po na? Wala din natin pinang buwang para makatawa na. Oo, sila na. Mga nagkanta sa video niyan ba? Kanta na ko nung dili ni mo. Pabor-boro ni mong tingaw, lamig pa paminaw. Oo. Ah, tara na. Ano kaya ako nag-istorya kay Juan? Istorya kay komedya ba? Ano? Oo. Ano? Yung sila na plano. Pamutbot gamay. Sa gitara pa. Bulak-bulak pa. Tiking-tikingan yung ginagmay ba? Oo. Oo, ano na.
Ay, ikaw bisa. Salubong natin, push ka na eh. Iya mo itong idol. Oo. Away mo itong follower. Oo. Idol na yato. Ikaw kasi kung sino. Oo, kita mo sa video. Ilawan na po kahit ilhan mo kadayo. Oo. Kaya ba, ano, silangan balik ko rin, kakita mo lang sa video. Bubog pa lang yung mga murag pinadyan regala. Tingnan ulit ang taga-karigara. Kita mo sa palo, parang suroy-suroy. Uy, sinigo! Picture nito, picture. Sa palo, sa MacArthur ba? Plaza. Yan. Hindi ko makalimutan yung ano mo, buhok mo eh. Style talaga, talaga. Parang dyan regala. Oo. Yan, yun yung style. Ano pa, bata ko ko. Ay, retaway ko ba? Pero, Ano yung mga kanla. ay, mo, dong, mano. Idol na niyo mo no? Oo, Isberhel. Ano na yun lang? Israel. Buong Rebilla. Ano na yun lumabog. Ano? Sa IPG na, IPG. DJ. Ano kaya po? Oo, Israel. Hirap. Pala na kaya po sa ay. Oo. Ako, puta tayo na rin buong. Ha? Yan na rin buong. Style. Yan na buong. Signature style na ko na niyo. Oo, yan na buong kabaga. Ano, patay lang to, ano malipin mo ito. Sa bungon. Eh, kasi sa nakano ko kasi na kaya. Kaya na ko pinipigilan ng ihi ko, lalabas na. Uy, grabe. Madami na rin wala na. Madami na rin wala na. Galing dahil ah. Okay na migo, libre na migo. Ayun ko na. Dito tayo. Uy, naparking. No parking. Pag-araw. Oh, shit. Diyan man lang ang no parking. Pero pag makalampas ka sa kanya, Oo. pwede na yan parking. Hindi naman mababasa.